Kasama po natin ngayon ay isang HIV advocate, a community mobilization officer at Love Yourself, an NGO based in Baguio. We have with us Darwin Chong. Hi, Darwin. Hello po, Miss Tony. Maraming salamat at bumaba ka mula sa Baguio. Thank you. Kaya nga, pero si Darwin ay hindi talaga taga Baguio. Yes po. Saan ka lumaki, Darwin? Sa Binondo po. I was born in Manila, in Metropolitan Hospital. My father is pure Chinese po, galing Hong Kong. And then my mom is also almost pure Chinese, but she lives in Tondo. So, wala kang Filipino blood? Yung sa mother side po, may konting-konting Filipino blood. So parang almost pure na rin po talaga. Kamusta yung lumaki sa isang Chinese family? In terms of expectation kasi, bali dalawa po kami magkapatid. Ako po yung panganay. Tapos yung sumunod sa akin is babae. So yung alam naman yung pressure sa Chinese na kapag panganay tapos lalaki, yung expectation is very, very high. Like, dapat achiever, ganon? Opo, kunyari, ako kasi third honor or second honor. Yung kapatid ko is first honor palagi. So, nako-compare ako sa kapatid ko na kung mas matalino ka lang, gayahin mo yung kapatid mo. Oh, so may ganun na yung Correct. comparison. Oo. So lumaki ka na pressured. Opo. So, kaya parang sinabi ko sa father ko na papatunayan ko na mas magaling ako sa kapatid ko. Ah, ganun. Tapos nabalitaan ko na iba yung way ng pagdidisipline ng father mo. Talagang strict. Yes, laki sa palo. Di ko alam kung bakit, but mainit yung ulo niya palagi sa akin. Before yung bamboo stick, na palo niya hanggang maputol po yun. Tapos papasok po ako sa school na may parang kulay black. Tapos sasabihin sana ng classmate ko na, uy, kawawa ka naman. So doon nag-stick talaga sa utak ko before na, oh nga, kawawa ako. Tapos may isang instance po na nung talagang pinapalo ako, humarang yung mother ko. Tapos siya yung napalo. So ako naman, syempre nung bata ako, nagalit ako sa father ko. Sabi ko, tandaan mo kapag lumaki ako, babalikan kita. Kamusta yung dynamics mo sa father mo? Ay, yung relationship niyo nung bata ka? Nung bata kasi, I didn't really felt love. Kasi nga parang yung sa akin is, mas mahal niya yung kapatid ko. Kaya doon parang somehow nagkaroon ng rebellion against him. So, Hindi kayo nag-uusap, hindi mo na ko-communicate yung ganyang feelings mo sa tatay mo nung bata ka? Never. Sa nanay mo? alam niya, kasi nakita niya lahat nung lumalaki ako na talagang laki sa palo, tapos iyak ako na iyak. Talaga alam niya na may galit ako sa father ko. So, puro pain yung naipon? Pain, hurt. So, nung lumalaki ka, malaki yung pressure mula from your father. Correct. Kamay na bakal, mahigpit siya sa'yo. You were also going through something with your sexuality? Nung bata kasi, since Chinese community, wala pa akong awareness about sa homosexuality. But then, nung time na yun, sabi ko may naalala kong instance na parang nagkakaroon na ako ng crush. Sabi ko parang macho to Ilang taon ka nun? Siguro nung elementary meron na. But then, naliligaw pa rin ako ng babae kasi yun yung norms Tapos nung high school, doon yung medyo mas matindi na yung sa attraction na. Sa lalaki? Sa lalaki. But in-ignore ko pa rin. Kasi nga, sa Chinese community, hindi na pag-uusapan yung homosexuality. It's a taboo na topic. Actually, parang nagkaroon ako ng self-reflection. Sabi ko, alam ko mali na magkaroon ako ng attraction sa same sex. But then, doon ko lang na-realize kasi na, dahil hindi ko naramdaman yung love ng father ko, I was looking for someone na magbibigay nung void doon sa heart ko. Father figure. Kasi Father's love. Yes, correct. And kasi tinry kong manligaw sa babae, but then parang sa akin is, how would you give love if you weren't able to receive love, di ba? And sa norms kasi, di ba, usually lalaki yung nagbibigay ng affection muna bago babae. Manliligaw kasi muna yung lalaki. Liligaw muna And yun yung part na parang feeling ko kulang. So sabi ko, paano ba ako manligaw ng babae? So that's why I started to be attracted. Na sabi ko, sige, baka having a relationship with the same sex would fill that void. Yung father's love na hinahanap. Kaya yung dating hinahanap ko, mas older sa akin. Kasi nga, father figure talaga. Father figure ang hinahanap mo. So, Correct. kailan ka unang nagka-relationship with men?
Anong edad? Siguro around college yun eh. Pero tinatago mo yan sa... Hindi nila alam. Ah. But yung mom ko, feeling ko alam niya. Kasi, alam mo naman yung Oo, mother's may instinct. instinct. May Correct, instinct kang nanay alam eh. niya, oo. Dati kasi sa ABS, sikat yung Flames. Tapos yung episode niya is about yung family, yung anak niya is lesbian and gay. So sinabi ko sa mother ko na, paano kung malaman mo na yung isa sa anak mo bakla pala or lesbian, gano'n. Sinabi mo. Then sabi niya, okay lang. Ay, okay pala. Then sinabi ko, bakla po ako. Tapos natulala siya, sabi niya, sigurado ka ba? Ganon. Ilang taong ka nung inamin mo sa mami mo yun? Yung time na nakipagrelasyon na ako, siguro around 22 yun, kasi college na yun. Kamusta yung relationship mo, yung first love? Kamusta yung experience? Nahanap mo ba yung father's love? Hindi. Kumbaga, kung sa normal relationship sa lalaki-babae, di ba, hindi siya nagtatagal. And unfortunately, sa nature ng lalaki, mas promiscuous eh. So, hindi talaga nagtagal. So, di ba umalis ka ng Pilipinas? Correct. Nung pumunta kang Amerika, in-all out mo na ba yung pagiging Hindi. Kasi nung US kasi, nung sa US kasi focus ko lang talaga is work. Kasi nga, yung intention ko was to really prove my father wrong. So talagang work. Umabot sa point na hindi ako happy. dahil? Doon ko na-realize na hindi pala ako masaya nung nag-reflect ako. Kasi lahat pala ng ginawa ko, hindi pala yun yung gusto ko. I was just proving my father wrong. Kaya doon ko na-realize na proving someone's wrong doesn't make things right. Oo, hindi ka mafulfill. Correct. Kasi ginagawa mo ang isang bagay para sa ibang tao, hindi para sa sarili mo. Oo. So, umuwi ka dito sa Pilipinas? Yes, kasi doon ako nagkaroon ng parang quarter life crisis. Around 30 years old na kasi yun. Na sabi ko, hindi na ako masaya. Nag-request talaga ako bumalik sa Manila. So, nung bumalik ka sa Manila, naiba na ang pangyayari sa buhay mo, di Correct. ba? Medyo nag-all out na ako doon. Kasi parang Nung pagbalik mo? Opo, kasi diba parang from first 30 years of my life, Oo. aral, uwi, bahay lang, tapos work, bahay, ganon. Tapos sinusuppress mo yung happiness mo? Yes, oo. Kaya nung pag-uwi, yun, nag-start sa pag-bar. Di pa ako umiinom nun. Tapos nung medyo matagal na mag-bar, umiinom na siya. Tapos nung umiinom na, syempre may mga sets of friends na. And then doon na pumasok po yung drugs. Inintroduce sa'yo? Opo. Oo. Sino yung mga friends mo na yun? Yung mga nakilala ko lang din sa bar. Kasi parang during that time, sila yung nag-feel ng void na sila yung pwede kong makasama kapag nalulungkot ako. And para in terms of to fit in na rin as well. Tsaka during that time kasi from US ako, di ba? I gained too much weight, around 300 pounds. So sobrang laki. Anong tinake mo nun? Una po is ecstasy, kasi party drugs. So yun yung sa bar. So, party-party. Oo, party. Tapos para pumayat, Nag-shabu po. Doon na nag-start yung shabu. pumayat ka talaga? Talagang nag-shrink. Kasi usually kapag nag-shabu, simula kasi nag-smoke. Tapos eventually naging sa injection po. Yung Drugs na ini-inject? Sa shabu din, pwedeng gawing injection din po. And yung effect niya is mas matagal po compared dun sa pag-smoke lang po. So, hardcore ka talaga? Nung una, syempre, parang inisip ko, patikim-tikim lang. Kunyari, dati, 1,000 lang yung binibili ko, umabot na siya sa 10,000, ganun. Drugs? Kumbaga yung kung sa gram, mas marami na yung kinukuha ko. So, everyday ka, ganun? Halos everyday na. Kaya pinarty mo na? Parang yun yung naging escape ko from all the pain, from all the hurt na pinipilit kong Cover. lang eh. Tsaka, parang yun yung temporary happiness ko na parang sa beer din lang or alak, di ba, na kapag nalasing ka, kaso pagkagising mo, nandun ulit, depressed ka ulit or malungkot ka ulit. Oo. Actually, may nabasa akong ganyan eh. Yung mga umiinom or nagda-drugs, hindi raw talaga sila addicted dun sa substance. They're addicted to escaping reality. Correct. Yes. Almost 7 years po ako kasi nag-drugs. So talagang addict na po. And nung time na yun, I really wanted to stop. And nung time na yun, medyo nagkakaroon na ako ng mga sakit. But hindi ako nagpa-check up. Kumbaga hinayaan ko lang. Anong sakit? Like what?
yung biglang mamamaga yung paa ko or mahirapan lumakad or biglang yung skin ko may mga rashes and everything. Yun yung 7 years na hardcore ka sa drugs. Oo. Tas yung pagkapayat ko kasi, hindi na rin siya magandang tignan. Mukhang may sakit. Oo, marami na nagsasabi. But ako kasi nung time na yun, syempre inisip ko, dahil sa shabu to, dahil nagtitake ako araw-araw. So parang yung payat ko is yung pangit na payat, yung tuyo. Dry. Very dry. Nung time kasi na yun, I resigned sa company ko. And unfortunately, hindi na ako nakahanap ng panibagong work. So I cannot sustain na yung life ko nung may pera pa ako. Kasi I was boarding or renting an apartment sa Makati. Mm-mm. So I was forced to go back home. Sa parents mo? Sa parents. So kaya inamin ko. Kasi nagtataka sila na bakit nawalan ng pera, paubos na. Sa sobra mong payat. Tapos payat na. So tinatanong nila sa akin ano ba nangyari. So sinabi ko na rin, sabi ko, nagda-drugs ako. Sabi nung father, yung family ko na nagiging pabigat na ako sa kanila na wag ko daw silang hilahin pababa. Tapos nung time na yon bigla kami nasunugan. Tapos nung lumipat po sila sa bagong bahay, penalized na po ako sa amin. Sabi ng father ko, graceful exit. Yun yung word niya. So doon ko po na-experience na maging palaboy lang po sa Cubao, sa kalsada. And then, na-experience ko yung matulog lang sa kalsada, mamalimos. Ilang taong ka niyan? Nasa 37. Yan. Kasi, 37. Kasi from 30 years old to 37, yun yung time na Drugs lang ng drugs, inubos mo yung pera mo. Yes. Hindi ka ba nag-self-pity nun? Anong time yun, sabi ko, di ko pa kilala si Lord noong time yun. Sabi ko, Lord, bakit niyo po ako sinumpa? May iba pang mas masama sa akin. Bakit ako? Sabi ko, nagda-drugs lang naman ako. Saan ka kumukuha ng pangkain mo sa araw-araw pag nakatira ka sa kalye? Nagmamalimos. Talagang ikot ako. Tapos kung saan may mga karinderya. Yung mga taxi driver yung tumutulong sa akin. Imagine mo from 6-digit? Oo. No, 6-digit, nagtrabaho sa Amerika to namamalimos. Kaya na-experience ko po yung buhay na meron. Na-experience ko rin yung buhay na walang. Yung mga tumulong din sa akin is mga addict din. And in order for me to survive that time, I had to do what they're doing. So, Na-meet mo yung grupo na yun sa kalye? oo. Kasi nakita nila naawa sila sa akin. So, tinulungan nila ako na magbenta rin ng drugs. And in order to sell drugs, kailangan kasama yung sex. So, parang ganun yung nangyaring, hindi man siya talaga yung prostitution talaga, but May in-exchange. Oo, na para bumili siya ng drugs, i-fuck niya ako, parang ganun. Ganun yung deal. Kung hindi, di ko siya mabebentahan. Tapos yung 1 month kasi na yun, wala rin nangyari doon sa pagbebenta dahil yun sa mundo ng drugs, kahit sila nag-oonsehan So wala talagang kita. So I really... Walang future. Walang future. Oo, parang umiikot lang kayo pero dead end pa rin. Tsaka parang sila naglolokohan din. So paano ka nakaalis dun sa ganung klaseng lifestyle na nakatira ka sa kalye, dumating ka sa point na binibenta mo na yung katawan mo? Paano? May napuntahan ako isang church na nag-abot ng 100 pesos sa akin. Yun yung ginamit ko para makauwi doon sa nasunog naming bahay. So nung time kasi na yun, di pa kinukuha ng may-ari. So doon po ako nag-squat ng almost 8 months doon sa nasunog naming bahay. Never kang bumalik sa family mo? Kasi po na-disown po ako, di ba? So hindi mo na in-attempt na mag-sorry, na bumalik, ayaw mo na? Nag-sorry ako, but yung father ko kasi parang umabot na siya sa point na it's enough. So nung time na yun, palihim na ako tinutulungan ng mother ko, tsaka ng kapatid ko. But in my heart, alam ko rin na alam rin ng father ko. Kaya nung time na yun, talagang bumaba na rin talaga yung health ko, naging sakitin na. So sabi ng kapatid ko na magpa-check kami sa government hospital. Nung una ayaw ko. But then, wala, sabi niya, kailangan mo pa-check. Either, hayaan mong humina ka or magpagaling. So, nagpa-check sa government hospital. Tapos, doon sinabi na magpa-HIV screening. So, doon sa screening po kasi, may counseling po yan. Tapos, tinatanong, have you injected drugs?
Have you do unprotected sex? So yung kapatid ko, sinabi niya, oh, he's injecting drugs. Tapos, sinabi ko rin naman na nakipag-sex sa same sex, ganun. Ng unprotected? Ng unprotected. Okay. So, ano nangyari? Tsaka injecting drugs pa pala na kahit ginamit na ng iba, ginagamit ko rin. Ganon. Kasi since walang pera di ba? Yung testing, yung screening kasi is pricking lang. So, you just wait around 15 to 30 minutes. After 15 minutes? Lumabas na result, reactive. Meaning? Positive. 2017 po ako nagpa-HIV screening doon sa government hospital. But then nung nag-confirmatory letter, nagulat na lang kami na 2016 pa pala ako confirm. Na may HIV? Na may HIV. So, I didn't know. So, may sakit ka na nung nasa kalye ka? Yun yung ano. Kaya, sabi ng father ko nung pinalayas po ako, sabi sa akin, mas nanaisip niyang marinig na nagpakamatay na lang ako kesa umuwi sa bahay. And then my mom, pinakilala niya ako sa iba as pamangkin. So, ganon. So, talagang, sobrang masakit pakinggan. Siguro doon na rin ako somehow in-encounter ng Lord without me knowing. Saan part? Yung nung palaboy-laboy na parang talagang binabasag niya yung pride ko without me knowing. Kasi from 6 digit, tapos magmamalimos ka, parang hirap. Tsaka nung time na yun kasi, sinisisi ko lahat sa father ko na siya yung dahilan, kaya naging bakla ako, siya yung dahilan, kaya naging drug addict ako, at siya rin yung dahilan, kaya nagkaroon ako ng HIV. So, sinisi ko sa kanya lahat. Nung nasa hospital ako, nung nag-start na ako mag-treatment, may pumunta doon, every Wednesday kasi sila pupunta doon to share the gospel. Tapos sabi sa akin, naniniwala ka ba na walang aksidente sa Panginoon? So, nung yung nag-share kasi sa akin, medyo parang bakla din. So, parang noong una, hindi ako naniniwala. But then sabi ko, Lord, nawala naman na lahat sa akin, ano pa ba mawawala sa akin? Right there and then, inaccept ko si Jesus. Sabi ko, sige Lord, wala nang mawawala sa akin. So, nung inaccept mo siya, anong nabago? Maraming nabago. Doon nag-start na umokay somehow yung buhay ko. As I grow deeper sa Word, doon ko lang na realize na hindi pala kasalanan ng Father ko yun. It was my choice. So, I just sent a text in the messenger na humingi ako ng tawad na sabi ko na I realized na it was me, it was my mistake. Kasi doon ko lang din na-realize na syempre as parents, kine-question din nila saan sila nagkamali. Kasi parang inassure ko sila na hindi sila nagkamali, ako yung nagkamali. Kaya wag nilang i-take against them sa sarili nila na it was my mistake. Kaya parang mas naging maluwag na sa akin nung time na yun. Na nawala na yung anger, nawala na yung bitterness, nawala na rin yung rebellion. Si Lord naman kasi, He's the Lord of chances Restoration. Restoration din. And He has His timing din. Kaya, kumbaga lahat ng mga nangyayari kasi may purpose Siguro kung pinatawad ako ng father ko, di ako makakakit ng Baguio. So bakit ka nga umakyat ng Baguio? Nung time na yun kasi namatay yung mother ko, after a while, nung January lang po this year, na-hire po ako as Community Mobilization Officer ng Love Yourself Baguio. Ano yung Love Yourself Baguio? Love Yourself is a community of people who provides, yung advocacy namin is to really provide HIV awareness and HIV screening. Ano yung feeling to live with HIV? To me, nung wala pa si Lord, I thought it was a curse. Ako kasi maraming pinapasalamat. Nung right now, my CD4 count or yung immune system count ko is 158. Ibig sabihin nun? Yung normal count kasi is 1,000. So 158, so mababa pa. So nasa AIDS condition pa rin po ako. Kumbaga, mas mabilis pa rin ako mahawaan. Kung may ubo ka, pwede maging TB agad sa akin. Tapos kung may sipon, pneumonia sa akin. But grace ng Lord, kasi hindi po ko halatang 158 lang yung CD4 count. Mukhang healthy. Mukhang healthy, di ba? And then another grace ng Lord is may disability ako. Dahil doon sa sakit ko, I was blind. Blind na po yung left eye ko. So hindi niya hinayaan na mabulag yung both eyes ko
And another grace is hindi halata na may disability din ako. Hindi rin halata na may disability ka. So yun po. Kaya parang naging blessing siya. And kasi noong time na nagtatrabaho ko sa IT, hindi naman ako na-invite to speak in front of people. But then nung nakilala ko si Lord, I was able to speak in front of Araneta Coliseum. Tapos sa 700 Club. Tapos ngayon po, dito po sa Tony Talks. To tell your story. To tell the story of the Lord sa buhay ko. Kasi parang bagay, it is no longer my story. It's the story of the Lord, how He changed me. Kasi kung buhay ko po, wala ako pwedeng maipagmalaki, puro madumi talaga eh. But it was God's saving grace. Kaya po ako nakaupo dito in front of you and in front of everyone na dahil na-experience ko yung God's love. Kaya kahit mahirap ikwento, walang mahirap sa Panginoon kasi. So, ang nahanap mo sa Kanya ay? Doon ko na-experience yung God's love. Na si Lord yung nag-feel ng void doon sa heart ko. Kasi when no one else provided opportunity to me, si Lord lang yung nagbigay sa akin ng chance. Actually, chances in life. Pero kumusta yung relationship niyo ngayon ng daddy mo? Pinagpe-pray ko na lang everyday. Lord, I stand on your promises. Especially you are the God. Yung ministry niya is ministry of reconciliation Restoration. and restoration. So in your life right now, what are you grateful for? I'm grateful na yung buhay pa rin po ako and that the Lord had provided me the opportunity to share the love of Christ. And I do pray na ma-bless po sila somehow na kung ano man yung pinagdadaanan nila na they will feel na ay, may hope, na may blessed hope sila na pwedeng panghawakan.